Magandang araw, andito na naman po si Teacher Che. Kumusta ka? Sana ikaw ay nasa mabuting kalagayan. At ang ating talakayan ngayon ay ang unang module sa ika-4 na markahan ng Araling Panlipunan 7 tungkol sa mga dahilan, paraan at epekto ng kolonyalismo at imperyalismo sa Silangan at Timog Silangang Asya noong unang yugto ng Pananakop. At good job dahil malapit na tayong magtapos sa mga lessons sa grade 7. Nasa ika-4 na quarter na tayo ngayon. Ang ating talakayan ay nakasentro sa most essential learning competency na makikita natin sa screen. Katulad ng Timog at Kanlurang Asya, ang Silangan at Timog Silangang Asya ay napasailalim din ng kolonyalismo at imperyalismo. Sa unang yugto ng imperyalismo at kolonyalismo ay hindi magkapareho ang naranasan ng mga bansa sa Silangang Asya at sa Timog Silangang Asya. Lubhang naapektuhan ang mga bansa sa Timog Silangang Asya kumpara sa Silangang Asya. Sa Silangang Asya sa bansang China o China, sa loob ng mahabang panahon ay mayroon ng ugnayan ang Silangang Asya sa mga bansang Kanluranin kagaya ng bansang Portugal dahil sa mga sinaunang rutang pangkalakalan na ating tinalakay noon. Bunga nito, nabatid ng mga Kanluranin ang karangyaan ng mga bansa sa Silangang Asya. Kaya isa sa mga bansang ito ang Portugal na naghangad na magkaroon ng kolonya sa mga bansa sa Silangang Asya at nagtagumpay siya, nakuha niya ang Formosa o ang Taiwan sa kasalukuyan at ang Macau ng China. Sa Timog Silangang Asya naman, isa sa mga bansang nasakop ng unang yugto ng kolonyalismo ay ang ating bansang Pilipinas. Matatandaan natin na nagsimula ito noong magkaroon ng eksplorasyon si Ferdinand Magellan, isang Portuges na naglayag para sa hari ng Espanya, Pakanluran, hanggang marating niya ang isang lugar na tinatawag nilang Pilipinas at ito ang ating bansa noong Marso 16, 1521 sa isla ng Humunhun. Ngunit hindi siya nagtagumpay dahil nagsawi siya sa labanan sa Mactan. Ilan sa dahilan ng pananakop ng mga Kanluranin o ng bansang Espanya sa Pilipinas ay ang pagkakaroon ng mayaman o pagkakaroon ng maraming ginto at mga pampalasa. At may magandang daungan rin ang ating bansa dahil ito ay isang archipelago at dahil nalin sa 3 G's o God, Gold at Glory. God, ipinapalaganap nila ang relihiyong Kristyanismo. Gold dahil maraming pampalasa na pwedeng ikalakal at mga ginto, at glory dahil sa panahong ito ng unang yugto ng imperyalismo at kolonyalismo, nangingibabaw ang prinsipyong merkantilismo sa mga bansa sa Europa. Ilan sa paraan ng pananakop na ipinakita ng mga Espanya sa Pilipinas ay ang pakikipagkaibigan o pagkakaroon ng pakikipagsanduguan o yung pag-inom ng lokal na pinuno at ng pinunong Espanyol ng alak na hinaluan ng kani-kanilang dugo. At kung hindi madala sa ganitong uri ng pananakop ay ginagamitan nila ito ng dahas. At nagtagumpay ang pagsakop ng Espanya sa Pilipinas sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi. Natayo ang unang pamayanang Espanyol sa Cebu noong Abril 27, 1565. April 27, 1565. Ilan sa mga naging epekto ng pananakop ng bansang Espanya sa Pilipinas ay nagpapatupad ang Espanya ng mga patakarang pangkabuhayan kagaya ng polo y servisyo, tributo at monopolyo. Ang polo y servisyo, ito yung pagpapatrabaho sa mga kalalakihang Pilipino na may edad 16 hanggang 60. Pinapagawa sila ng tulay, kalsada,
simbahan, gusaling pampamahalaan at iba pa. Ang tributo naman, ito yung isang patakaran kung saan pinagbabayad ng buwis ng mga Espanyol ang mga katutubo. Ngunit hindi lamang pera ang ginagamit sa pambayad. Ilan sa maaring pambayad ay ginto, mga produkto at mga ari-arian. At ang pangatlo ay ang monopolyo. Ito yung pagkontrol ng mga Espanyol ng kalakalan. Hinawakan nila ang pagbebenta ng mga produktong nabibili sa Europe tulad ng tabako at iba pang mga kalakal. Kumikita rin sila ng malaki sa kalakalang galyon. Maliban sa ating bansang Pilipinas, isa pa rin sa mga bansa sa Timog Silangang Asya ay ang Indonesia. Ngunit maliban dyan sa patakarang pangkabuhayan, andyan din ang patakarang pampolitika na ipinatupad ng mga Espanyol sa Pilipinas, kung saan dito nagsimula ang sentralisadong uri ng pamamahala, kung saan napasailalim sa pamuno ng mga Espanyol ang halos kabuuan ng ating bansa at itinalaga ng hari ng Espanya bilang kanyang kinatawan ang Gobernador General. Siya ang pinakamataas na pinunong Espanyol sa Pilipinas. Kaya dahil dito, nawalan na ng kamay ang mga katutubo ng karapatang pamunuan ang ating sariling lupain. Ang sunod na mataas na kapangyarihan sa ilalim ng Gobernador General ay ang Alcalde Mayor. Pagkatapos naman ay ang Gobernador Silio at ang Cabeza de Barangay. Ang Cabeza de Barangay, pwede na itong mga katutubo ang siyang mamuno o maging Cabeza de Barangay. Sa patakarang pangkultura naman, ay nagkaroon ng malaking impluwensya o mayroong mga ipinatupad na mga batas para sa wika at pagdiriwang. Natuto ang mga katutubo ng wikang Espanyol na hanggang sa kasalukuyan ay ginagamit pa rin natin, kagaya ng kutsara, bintana, ventana. At maliban sa mga wika, andyan din ang mga pagdiriwang kagaya ng Piyesta ng Bayan, Santa Cruzan, pagkakaroon ng araw ng Pasko, at iba pang mga pagdiriwang na may kinalaman sa relihiyong Kristyanismo. At pangalawa naman ay ang pagpapalaganap ng relihiyong Katoliko. Dahil sa impluwensya sa taong bayan, naging makapangyarihan din ang mga Espanyol na pari at kora paruko noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Dito naman tayo sa bansang Indonesia. Ang Indonesia ay sinakop ng mga bansang Kanluranin na Portugal, Netherlands at England. Ilan sa dahilan ng pananakop ay dahil mayaman sa mga pampalasa ang Indonesia at ito rin ang sentro ng kalakalan at may maayos na daungan. Mayaman sa pampalasa sapagkat sa Indonesia matatagpuan ang Spice Island o isla ng Moluccas. Ilan sa paraan ng pananakop ng mga Kanluranin sa Indonesia ay ang pagpapatupad ng divide and rule policy ng mga Dutch o ng mga taga-Netherlands. Ang divide and rule policy, ito ay isang paraan ng pananakop kung saan ay pinag-aaway-away ng mananakop ang mga lokal na pinuno o mga naninirahan sa isang lugar. At ginagamit nila itong panahon kapag nag-aaway-away na, doon na sila papasok. At nagsimula ang mga Portuguese sa pagtayo ng himpilan ng kalakal at pinalaganap din nila ang relihiyong Kristyanismo. Ngunit hindi gaanong nagtagumpay ang pagpapalaganap ng relihiyong Kristyanismo ng mga Portuguese dito sa Indonesia dahil mas malakas ang impluwensya ng Islam sa bansang ito. Ilan sa mga naging epekto ng pagsakop ng pananakop sa bansang Indonesia ay ang nakontrol ng Dutch East India Company ang spice trade sa Timog Silangang Asya
Ang Dutch East India Company na ang siyang nagbebenta at nagbili at bumibili at nagbenta ng mga kalakal ng mga pampalasa sa Europa. Kaya naapektuhan ang kabuhayan ng mga katutubong Indones. Lumiit ang kanilang kita at marami ang naghirap dahil hindi na sila ang direktang nakipagkalakalan sa mga dayuhan. Maliban sa bansang Pilipinas at Indonesia, andyan din ang Malaysia na naapektuhan noong unang yugto ng Pananakop. Sinakop ito ng bansang Portugal, Netherlands at England. Ilan sa mga dahilan ng pananakop ay ang pagkontrol sa mga sentro ng kalakalan at pagpapalaganap rin ng relihiyong Kristyanismo. Ngunit dito sa Malaysia, hindi rin nagtagumpay sa pagpapalaganap ng Kristyanismo dahil nga ay mas malakas na ang impluwensya ng relihiyong Islam sa bansang ito. At dahil sa pagkontrol ng mga mananakop sa kalakal ng Malaysia, maraming katutubo ang naghirap. Hindi katulad sa Pilipinas na kung saan inimpluwensyahan ng Espanya ang iba't ibang kultura, may mga iba't ibang patakarang pangkabuhayan na ipinatupad sa Pilipinas. Sa Indonesia, hindi ito pinakialaman ng sa Malaysia, ang Malaysia, hindi ito pinakialaman ng mga mananakop. Ang kanilang pangunahing dahilan ng pagsakop sa Malaysia ay ang pagkontrol lamang sa kalakalan. Sa susunod na mga video ay talakayin naman natin ang tungkol sa mga nangyari sa ikalawang yugto ng Imperyalismong Kanluranin. Good job at nananatili ka hanggang sa dulo. Sorry for my bulol. Ngayon ay magkakaroon tayo ng kaunting katanungan batay sa ating tinalakay. Una, ano-ano ang mga kanluraning bansa na sumakop sa mga lupain sa Silangan at Timog Silangang Asya sa unang yugto ng kolonyalismo? Ayan, tama. Ito ay ang Portugal, Spain, Netherlands, at England. Good job at you answered it correctly. Pangalawa, ang Silangang Asya ay hindi gaanong naapektuhan sa unang yugtong ng Imperyalismong Kanluranin. Tama o mali? Tama. Hindi sa panahon ito sa unang yugto ng Imperyalismong Kanluranin, hindi pa masyadong naapektuhan, hindi pa masyadong nasakop ang mga bansa sa Silangang Asya sapagkat matatag pa ang pamahalaan ng mga bansang ito sa panahong iyon. Pangatlong tanong, bakit nanakop ang mga Kanluranin ng mga lupain sa Timog Silangang Asya? Tama, isa sa mga dahilan ay ang merkantilismo at isang dahilan rin ay ang upang makontrol ang kalakalan at sa Timog Silangang Asya, nakita nila ang mga pampalasa na halos kasing halaga ng ginto sa pamilihan ng Europa. Very good. You got all the answers correctly. Thank you for staying and thank you for watching. I hope you have learned something from this video. If you're new to our channel, please don't forget to hit the like as well as the subscribe button for more educational videos. Thank you for watching and enjoy learning.